Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Ngayon guys, ay mag-update ako ng aming palayan. So mga isang buwan na rin guys, more than 1 month na ata, hindi ako nakapag-update. So, ito na guys. Yung last na na update ko ng palayan namin, yung last video ko ay nag-abuno. Ngayon, pa-harvest na guys. Dilaw na, may mga laman na yung mga bawat butil niya guys. At dito naman sa kabila ay nagsisimula pa lang tumaba. So guys, bagong taon for sure makapag-harvest kami. Nagsisimula ng layo, madilaw yung kanyang butil. Umulan kagabi, ito yung niya guys, resulta ng ulan. Dumapa yung bandang dito kasi merong puno ng saging. Guys,
Ito yung palay namin guys na hindi kami gumamit ng urea. So, triple 14 at saka 21 lang na abuno yung gamit namin guys. Kasi, sobrang mahal ng urea dito sa amin. Umabot ng 2,200 yung isang kaban niya guys. So, maganda naman yung bunga niya. Malalaman natin pag mag-harvest ito guys kung ilan yung kilo niya sa isang sako. Kasi, ewan ko kung mabigat din to guys. Sana nga mabigat.